Happy Friday, guys! Ano na, January 27? Anong oras na sis? 11:55 in the morning. Very early. Kanina pa kami gising. Nakapagluto na nga tayo ng ano. Ito yung tira ng spring rolls. Hindi ko inubos. So, ginawa ko siyang parang patty. So, ayan siya. Tapos, meron tayong egg. Then, ito yung dinner ng boys mamaya. Roast. Tapos, may rice. Ano yan? So, yeah. Gising na lahat. Ay, nakaligo na rin kami lahat. Hindi nyo na ano kasi dry ng mga buko. Sa tagal na. Sa tagal na. Wala, hindi pa ako nagaslas sila. Wala pang intro, guys. So, who's next? Me! O, siya naman. Ayan, kumakain na sila. Sigaan mo. More? Yeah. Gusto ni Kuya yung ano. Eto. Nagawa ko na yung pang wrap sa ating roast. That's not yours. Here's yours. Oh. Tapos ang kumentos mo ba si Diaries? Do you want more of this, Arlo? Did you get that one? And nagluto ako ng vegetables din pa. Magluluto. Carrots, potato. You're done with this? Look! Bumaba sa paa niya? Dito ko na lang ilagay. Ay, ka na. I-roast na vegetable. Carrot, ano, wala akong ano. Wala tayong pumpkin. Walang ano? Pumpkin. Para sa rosana. Ang grabe yung bugbog, ano to, maltrato tong patatas na to. Ang dami ng bruises. Maltrato ko na Report natin yan. Si Betty ang may pala. Report. Kasi ang daming ano, Pasa? pasa. Wala na to no, kasi Wala. baka maano. Diyan mo lang para may Yung ano kasi plato. Ano, bakit? Hindi pupuno? Okay lang. Hindi, ano siya. Di ba papilito? Ito na lang. Careful, sis. Sis, ano ba ito? Ano naman na lang, i-rinse mo. Parang barbecue lang ito ah. Hindi talaga sinabi sa akin ni Kat. Talaga siya nag-gravy. Sinabihan ko sa kanya kapon na nahulog mo yung... Nahulog pa lahat ng barbecue. Kaya inulit ko. Kaya tinanong kanya, bakit na yan? Iniinit. Yung pala, nahulog yung mga barbecue. Kasi pagka ganun ko, nandun, di ba yung Kaya di ba ayaw ko ng tulong? Kasi paano kung isi-serve talaga kung may sabaw? Wala na tayo. Or namatay na yung germs, binalik mo siya. Binalik ko man, oy. Balik tayo. Sabi ko, iniinit niya. Nahulog kasi yung panay. Oy, parang mga apat lang nahulog. Pero ininit ko lahat. Para sure ka. Kasi hindi mo na matanda na limutan. Ay, here. Dugis, I love it. Magsusunod naman sila. 1, 2, 3. Ba't ang madungis? Ano mo, baby? Hindi po kayo, Gusto niyo lumabas? Try kaya natin yung ice cream dyan sa ano, sa bay. You done here? Sa labas tayo para lang ice cream? Tapos dun sa park, isa lang ko lang ang ano nila. Ito. You can wash your Kasi 4 hours man. No? Wala naman. Ano, maganda bang weather? It's hot. 26, 31 sa Mount. Good for ice Hindi naman, hindi sa mga, diyan lang tayo sa may park. 26. 20, parang 20. Kasi ano yan, hangin man. Mag-winter clothes ba tayo? Maganda din under the shade. Ang ganda ng Wala, sa mga trees. Yeah, tapos may park naman dun. Pa-parkin yung mga bata. Oo. You wanna go to the park again? You get some cheeks. Alin ko lang to, isa lang ko lang to sa oven. Then, alis siguro kami. Baka lang. Good boy. Say mama. Dada. Say mama. Good boy. Say mama. Good boy. Say dada. Say dada. Mom. Bakit ako na naman ito? Dan. Favorite. You give her food, she loves you. Say dada. Lagi ako kinukuha ni Ayla. Say Ayla. Nilalampasan niya yung iba sa akin sa pupunta.
Oh yeah, do you want blueberries, Ayla? Yeah, blueberries. No? What do you want? Water, drink water because you had a lot of food. Drink water first. Water first. Yeah. Water first and Yakult. Do you want Yakult? Yakult. Kuya sa will give you Yakult. Tingnan mo siya. Kuya sa. Yakult. What you gotta say? Kanon Kuya sa. Say kanon Kuya sa. Say thank you. Kanon Kuya. She wants to cuddle you, Kuya. Cuddle, just cuddle because that's cuddle, Kuya. Cuddle. Cuddle. Grabe naman kumakano na. Si Ay lang magka-cuddle, hindi ikaw. Magsiswimming sila doon sa pool. Siyempre sa baba naman doon sila. Si Katalis, may bibilin sila kasi si Veronica, di ba, mag-school na. So, may bibilin sila sa Kmart. Ayan, ready na siya. Go, Papa. You put sunscreen already, right? On my thighs. Yeah, and then... Not my legs, because What? my legs will go in the water. No, you have to put... No, Holly. I will. Okay, thank you. That's right. Iniwan na lang si Veronica. Kasi there's Veronica. Gusto niya mag-swimming. Andun na sila. Ito na yung ating roast na vegetables. Oo, pabili tayo kay Kat. Pili kayo cards! Hindi pa mamabang. Oo, bago kasi yan. Isa lang? Oo, isa. Tapos may isa dyan na para din na pang tara niya. Ito. Kita mo yan, isa lang. Ayan. Isa lang? Ito na yung roast natin. Yeah, look at that. Come on. Wait. I'm just here. Look at him. Wow! Coolie, come on. Come on, Coolie. Kulkul mo ng outfit natin dong, ha? Para ka ng soltero dyan sa pub. Soltero na kaya iyan. Soltero na to. Yan, o. Okay na. I'm good. Last one. Ayaw, lumabas. Hala! Ewan, kita niyo. Hindi pala siya strong. Bakit Ano ganun? yan, sayang. Hindi ako na lang. Hindi ka. Sinanggal ko pa naman yung ating Natutok siguro ng buto. Natutok nga. Pangit ng ating natutusok. Hala, naubos na agad. Huli na. Guys, natusok ng bone. Ayan o, yung buto niya. Walang patulong? Okay na, makatatlo ako. Bakit? Natusok na butasan yung isa din. Na-feel ko tumagos. Buti na lang apat, naman. Buti na lang apat. Ito yung Hello Kitty kong bag. Kaya ang cute niya. Cute na ako. Pang talaga. Diba ginamit na yung ipin. Okay, yan. I-microwave ko lang, microwave. Oven lang siya. Ayan na yung din ng boys. Bye! Enjoy, Mom! Baka magsili pa kayo doon. Magano pa kami magpa-park. Park pa kayo niyan. Magsisili. Bye! Wait lang, i-adjust ko yung Kasi kahapon, dalawa yung sinalang ko dito. So ngayon, ano natin?
Nandito sila. Ayla! That's it, Baba? That's it? Okay, finish? Finish, Baba? Finish? What's this? Ah. Oh, wow. Where's Kuya? Ayan pa si Kuya. Ano si Success sa trampoline? Wow! Ah, ando pa siya. Ay. Arlo boy. What's wrong? Ayla, cold? Is it cold? Done? Okay, finish, Ayla. Dry, Ayla. No, no. Finish, Ayla. Oh, kiss Tita Manay. Kiss first. Kiss Tita Manay. Nilayuan niya ako. I know. She's... Okay, kiss Tita Manay. Okay, kiss Tita Manay. Come on. Come on. Baby Paul. Okay, kiss Tita Manay. I get baby. Kiss Tita Manay. Okay. Baby Paul. Mainit naman eh. Yeah. Uy! Butek. Kasi sabi niya, Holy Paul. Don't kick, Sak. Sak. You know the pool? Dad put the pool the wrong way. What? Ah, they're supposed to be inside? It's inside out. Inside out? Honey, do you want to do one? Yeah. Yeah, we can put that one. That one, yeah. Nandito na po siya. And, ayan, binila niya tayo ng carrots, tsaka butchoy. Tapos, eto, para sa kare-kare bukas. And eto sa kaldereta the next time. The next time. The next day. Nakamura ka dahil. Ayan kami guys, meron kaming vodka from Just Cathy. And ayan, chips. And meron tayong dip. Si Dong nakaupos ng isang saging. Okay ka pa dyan. Na, hindi na yan real baba. Wala nang saging. Yeah. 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 Ayan. Itong it's lang. Wala. Walang ano eh. Walang iba. Walang ibang magawa. Pero okay. Pero okay. Ano na gusto nitong gawin? Kanina gusto niya ako maglaro ng ano. Dami yung energy, guys. Uy, dapat na maglaro ka. Pagod ka. Hindi po kayo guys. Para ano. Lagyan natin yung vegetables dito. Yung mga bata may pasabog. Ay, naku, panalo na. Yeah. Na ulit. Ipag kamayabang. Panalo na. Panalo na agad. Pag na lang. Ay, hindi na tayo maglaro. Panalo na ako. Di ba, Arlo? Ikaw ang aking swerte, Arlo. Sarap nito. Hindi mo nga kaya. Ako pa kaya. Ay, who is the man? Ang dami talaga dito sa bahay na to. Does it work? Wow. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. Ang laki kasi niya. Don't make a sound when I shut the door. Uy, ayun pala. Ayun. Yes. Kailangan ng lalaki. To wake up, yeah. Char. Hindi natin alam si Mio. We can spend all day. I'll put the TV in the room. Netflix, marathon, Kenji, saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go in the Mahingin tapang. Tapang. Ayan. Ayan. Tapos bagal-bagal ito minsan. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet.
We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Chicken meal, di ba? Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Natalo pa tayo. Maganda ng brahaba, natalo pa. Natawang ka. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it's a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. Wow, sobrang ganda nga. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. 24. Ako pa. Ako talaga. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you. Right now I don't know what to do. It's Pera? hard to Hindi niya ginagalingan. Kung napuntahan tayo ba? best friend. Hindi niya daw ginagalingan kasi walang pera. Teka, pag ano kasi, nagtatras ka pa. Doesn't feel like it was long ago. Pag We totoo were na head yun, over heels in love, though great, that's Hindi niya what nagkakit talaga. somehow we got lost. Wala dahil. Looking back, I didn't realize. meron lang ah. Always wanted me, I can't deny. I took you for granted. I finally had my love. Ito daw ang Dami ko. sabay-sabay. That's why I wrote you a letter. 'Cause you see, I write so much better than I speak. I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you. But right now I don't know what to do. It's hard to get over. You chose someone else, best friend. Ano mo ko na baraha? Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit. I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. That's why I wrote you a letter. 'Cause you see, I write so much better than I speak. I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you. Right now I don't know what to do. It's hard to get over. You chose someone else, best friend. Alam mo, sabihin ko lang, bubunot o kakain. Ibang pagkain pa. Sarap kasi. Hindi pa nakakauman yung cheese. It's the same old sound. And the same old Sarap. I wake up early with a sigh. The
guess I left you dry. Safe and the night arrives, blue lights. I open up and let you shine. The moonlit sky, the never light, is what I need to get me by. Safe and Alright. These we play good. Good pass. Nabubunot ko lang. Nice. couple hours from Japan. Would you stay awake? I'm losing touch of who I am. Waiting for Mas madalang pa yung bunot mo sa pagkain. like I'm running in circles around you. Ano may pringgan? I know I've been acting strange for a while. Dos? Napaka na talaga yung attention. Takpan. Nakaharap. Masyadong mainit ulo na hindi. Pagkain ko yan, ang takpan Pag yan. alis niyo, balik na naman ako dito sa patubig. I just need you to know that I want Ganda. you close. Meron pa. Good pass. Know that we've been through a lot, never hiding in the crowd. I'll be whatever you want me to be. Napagod din sa No, I'm on your side. Lang siya umiyak. Walang ulang ginagawa niya. Kulang po. Tayo dalawa. Siyempre, vlog yan to eh. Ito sa niya tayo dalawa. Hindi ka makita sa video. Importante kita yung kamay at kiling barahan. Dili mo na dito. Braso mo siya. Closer than before, and no one knows Sino umiyak si Ayla? Cool. Wala na naman niya. Kamay shot. Balik sa mga. Ayaw niya. I just need you to know that I want you close, closer than before. Closer than before. Closer than before. May bayad sa Bayan-bayan na. One on that. special. From the start, wish you never leave me. And my goal is so far, We did an extra oomph there so you can feel it. but I want you close. Oh, yeah. Ito, Apple Watch I ko want ka. you close, Kapisi-pay ko dyan yung Facebook. closer than before. Ang tawag mo? Ano? That I want you close. Mula itong dyan. Kanina itong dyan. I'm not overthinking things. I just need you to know that I want you close, closer than before. Closer than before. Closer than before. Naglag na lahat dong. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, cause we've been through hell. I can't live without you. I've tried and I've failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing?
But I know I've lost, at least this is something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. Ba to? I still want all of you and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to be within us. What is on your mind? I think it's time to speak. I cross the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Yabang-yabang makapagkatapon ba? Ang yabang ka lang matungkot na yan. Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Guys, tapos na magtong. It's si Ray tsaka si Kat. Pinapatulog nila yung mga bata. Yung mga maliliit. Tapos si Sak, binila niya ng ice cream si Holly. Nandun sila. Tsaka si Tito Neil din nandun, oh. Si Ice Cream King. Ayan. Si Mr. Whippy. Nandun sila. Yeah, Mr. Whippy. Ayan sila. So, dito na ako sa kusina. Baka punta ako sa caravan kasi kunin ko yung yung gravy tsaka ice cream. Kasi iniwan namin yung ice cream kagabi doon sa shed. Then, I need gravy para doon sa roast. So, yun ang gagawin natin. And then, magpipito akong isda kasi magsi-sweet and sour akong isda. Tingnan. Oh. Just lick it. Okay, like it. Okay. What's this? What do you call this? Freckle gum. Freckle, whatever. Freckle gum. Freckle? Gum. Oh, Zach, come on. It's leaking. Gum. It's gum. Freckle gum. Freckle gum. Ay, Zako. Butod lang. Wala kang ganyan. Guys, dito tayo sa Carnidan. First time niya mag-drive. Good luck talaga. First time niya mag-drive ang Carnidan. Kayang-kaya, guys. Kayang-kaya niya daw. Tinuro ni... Saan tayo pupunta? Yun lang yun. Hindi ko alam. Right. Right? Punta kami sa shed. Di ba nabanggit ko sa inyo? Oh. Smoke. Release? Ano? Yes, release. Yes. Huwag ka maingay. Ayun na si... Kaya na. Check. Bakit? When you change gears, are you pushing the button in? Huh? Here, this, Yeah, are you been pushing it in? Yeah. Okay. You can't move it without pushing. Oh, it's not like you were moving without pushing. No, the handbrake was up. That was it? That was a noise? Yeah. Checkpoint si sir. May May mga... Tumakbo talaga si sir. Ay, wala talaga tiwala si sir. Tumakbo siya. Narinig niya yun. Okay. So, pwede natin yung gravy. Lakas naman ng ano? Kaya nga, di ba? Di pa tayo nakakaalis? Dito tayo sa side road, di ba? Oo. Hindi na marunong mag-drive yan. Tayo Ibang lumaki car lang. Ibang car lang. Hindi naman, hindi naman binago yung road. Saan tayo? Uy! Left? Left. Sabi ka. Ilang beses na ito pabalik-balik. Uy, hindi yan talaga ako marunong dito sa ano niyo, lugar niyo. So, sa Kalaki ba naman ang lugar namin? Hi, I'm Lover's baby! Hi! Hindi pa marunong. Pumipinig. Oh my gosh. Baka pag uwi natin, wala na yung likod niya. Nasaan yung likod, uy? Pumipiligtas. Right. Pumipiligtas gahi ang ang manibel. Uy, in fairness, very ano siya, smooth. Kaya, di ba sabi ko sa'yo, mas gusto ko rin i-drive yung car ni Jan kasi mas magaan compare sa car ko. Kasi namin, ang dami ng attachment. Ang laki na ng side mirror namin. Yeah, smooth siya. Di ba?
Char, bili tayo ng yun. Wala lang Lexus eh. Ganda nga. Sabi ko sa'yo maganda. Gusto ko yung kay Jen eh. Kasi magaan, tapos easy. Ano yan? Wala lang. Nagsabi lang ng speed. Ikaw naman. Ganda. Bantayan natin siya, di ba? Maganda. Bantayan natin siya. Tapos na kami guys dito sa ano. Nakuha na yung mga dapat makuha. And kita mo yung gulong doon na hindi mo Napakalaki. Hindi ko talaga yung natatamaan. binilin siya ni Dan na may baka matamaan mo yung meter doon, yung sa tubig. Tapos Guys. nanlaki ng gulong, hindi mo talaga yun mababangga. Reminder lang naman ni Mr. So ayan yung mga nakuha, ice cream gravy tapos yung supa-dupa. Dito kami sa bahay and eto yung dessert. Alams na kanina ginawa ko yan. Ito na guys yung dinner ng boys and kay Kuya, ay kay Sakto, kay Kuya Rice at kay Holy Rice. Thank you, Oh, Chona. welcome. No pumpkin, Kuya. As always. Okay. Always ready. Always great. Dai. Kami na to. Kay Nels. Doon na sila guys. Kumakain na sila. Si Kat, yung dalawa, bantay sa mga bata kasi pinapakain din. Si Ato ang hirap ka-banding. Hindi alam ko. Gusto niya sunod-sunod. Nagwawala si Dudong. Guys, marami na kaming pinagdaanan ng snapper kanina. Kinaliskisan ko siya sa labas. Tapos nandun tayo natusok. Etong assistant ko. Water, ano ka nga? Water girl. Water girl siya, tagakuha ng ano. Wala eh. Ayan, okay na? But behind that, maraming nangyari, joke. Maraming guys, yes. Okay, asin be? Pakuha ko ng asin please. Yang tap. Panay na sa paper towel. Wala na tayo? Sa ano, sa laundry room. Oo. Nandun lang. Makita mo yung pagpasok mo. It's the one that's in January. Yeah, it's like a warm-up to the Australian. Ay, mahapdi yung tusok. Mahapdi yung tusok. Busog na tayo, sugatan ka. Boss mo be, please. Okay, thank you. So, sarap nito. Ano to, guys? Sinabi ko na sa inyo, di ba? Sweet and sour. With konti, be. Okay. Kasi asin lang talaga ng pag-isip. Oo, isda. Okay. Okay na yan. Okay na to? Oo, okay na. Oo, yan na lang. May kanin tayo, di ba? Piniprito na pala natin yung ating isda. And ayan na pala yung sauce niya, oh. Yung sweet and sour. Ginagit ko para maging crispy yung mga gilid-gilid. Bago kami kumain ng mga girls, bigyan ko na ng dessert yung mga boys kasi matatagal lang kami kasi magkakamay kami niyan. Yung ulo na lang yung piniprito natin. So, pa-desserting ko na yung mga asawa namin. Kasi ano na guys, 7:56 na. Ayan na yung ice cream kinuha na ni Sak. Ha? Yung cream, di ba nag-cream? Oo. Ayan na yung kailang kinakain niya. Si Jan umalis saglit kasama si Kuya. Ayan yung kay Nelsie. And si Ala nag-ice cream sa way. Si Sak, spider ang tawag. Yung ang tawag na ito, Coke, ano, Coke float sa atin. Yung linagyan niya ng ice cream. Dapat Yung, yan, maraming ice. ayan, oo nga, diba? Coke na maraming ice. Ay, tapos, oo. Dito ang tawag, spider Sak. It's dripping. Oo, spider. Bakit spider? Parang layo naman. O ano, kahapon ba yun? Okay lang. Ay, hindi, nung isang araw, naubos natin. Ayan na guys, yung ating pritong isda. Lalagyan na lang natin siya ng sauce. Ibalik ko lang itong ginamit for dessert. Okay, busy ka itong Uy, bakit ang lit ng plato natin? Isang plato lang kami guys, you know. Oy, ano ba kalaki? Yung dati, yung white. Ang escabeche ko sa amin, brown. Ah, talaga? Ganyan sa amin. Sa amin, sweet and sour. Ganyan din yung scabech. Uy, ang sarap.
Ay, naku. Ay, naku, sarap. Sarap. Tumutulo na yung laway ko, guys. Ngayon na, So, sabaw niya yung sarap. Pwede na nilipat pa. Yes, pwede na po. No worries. Papa, are you gonna eat? Okay. Monica, kumasita na ang LCD. Malamig na, Doy. Si Sak naman. Magaling naman yan si Sak. Thank you, Lord. Yeah, thank you. Thank you talaga. Tinidor para maganon-ganon. Sige ba, sabi mo Nakaupo na ako dito. Wala naman tayo nauutusan. Wala tayong nauutusan, guys. Wait. Go to daddy, mom can eat. Let's eat. Yeah. Monica, huwag kami disturbuin. Bawal lang istorbo niya. Hindi namin kinastorbo na kumakain. Set up the camera face. Oh, thank you, my love. Gusto mo yung cola. Hello, sige. Hindi mo naman sinabi. Dapat yun inano natin. Ay, kumain ka na, kumain ka na. Elijah, ay, Veronica, sit down here. Pinaghirapan mo to. Itugra ko, natusok tayo dyan. Elijah. Eh? Sarap nito yung ano? Yeah, wanna try? Wanna tell you? You know, Oh, ang init na Mommy nila. is have you unpeeled it? Okay. You want to bab? Nathan na po eh, but you just had ice cream. Yeah, good for the ice. Lumag-laki siya gaya. Dahil tuma. Salita naman kayo dyan. Sarap yung nasa buto, anong banda? Sa pinispit ko yan. Dada. Veronica, why don't you Wait, sit para here, lang ma? yung ano nga, yung hot spray. Nasa freezer ba? Hindi na, linabas ko. Kailangan ko na yung after nito. Veronica? Ano natin, slow cook mo. Oh, sige. Mother, what's this? Itong galan ako. Oo nga. Ayan, init ng ano, ito. Elijah! How would you be doing that? Insane. Aray! You sit there. No, I want you to go sit down. Yes. Hello, boy. Antok na naman siya dahil. You want some, What do you Elijah? Hello. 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 Veronica, sit down properly, please. Okay. Di ba masarap yung Arlo, pasong ka, lo! Hello. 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 Veronica, sit down. Hello, everyone. Here. Where's all the chairs for? I was never in Sabi niya, nakahawa. Babahawak ako sa kain. He's hiding somewhere. Yung ulo ko, ulo I gotta na. find it. Where can it be based? You want some more, Elijah? Oh, well, Baka may nakuha ng lalo. we'll find out what it's actually means. Wala. Last bit is actually Wait, mapakong ka! tea ball. Veronica, your brother is eating more than you. Tommy. Next, Tommy. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my
ito ah. Sige. Kasi meron tayo may parating. Why did she go? Oh, was I supposed to Ganun din naman after ng first meal, after breakfast, ganun ba? Ano? Kami naman? Oo. know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa. Why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I. She promised me to never leave my side, but she left me here alone. Ayan na po ang, tapos na kami guys. Ayan. Isang barangay kumain. Isang barangay, wala, ubos talaga, wala. Tapos may rice ako sa ang sasaya ng mga bata, hindi niyo marinig. ang sasaya nila doon sa mga daddy nila. Yung rice, meron pa akong tira kagabi, yun ang inano namin. Pinagsalo-salo kasi nga, nagkulang yan. Nagkulang, iba din kasi. Ayan din, ito din. Diba? Tapos, gusto na agad-agad mag-dessert. Sabi ko, wag na muna. Ay, mamaya na. Nakababa na yung pagkain. Tapos kaming tatlo lang may kami lang yan, bago yan. Jesus, grabe. Kaya kabanding. Sus talaga. Ano, mga bata, ang saya-saya, oh. Grabe na yung sa atin yung isda. As in, Taob. Andun sila, oh. Time check, 10:07. Malinis na yung kusina, guys. So, ito naman ang aming titirahin. Pang ano na to, guys? Okay. Pang sa service mo na to, guys. Ang laki-laki ng amin. Diyos ko, day, siguro dalawang ano natin ubos to. Ay, bakit gusto mo maliliit? Hindi, okay lang yan. That's right. Si Saku, siya makakaubos ng aming biko. Nag-spider ka na, di ba? Hello guys, update. Mag-alas 12 na. So, end na natin yung vlog guys. Yun na yung vlog natin for today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night guys. Because I think